up guys? So welcome back to Entong's World Channel. Bale, napadaan tayo dito ngayon kila Sir Roger kasi bibili kami ng gatas. Pero, syempre pakita na ulit natin tong mga alaga nila. So update na rin sa mga alaga nila kasi medyo matagal tayong hindi nakabalik dito. Tara na guys! Tour tayo! So ano guys, pakyat na tayo dito sa building number 1. Pakita natin yung mga updates and yung mga available. So syempre kasama natin si Uncle Arden. Uncle Arden, tingin sa camera. Ayan, ang ating farm manager. Ito naman si Sir Entong. Welcome sa inyo. Welcome sa ating vlog. And ito yung mga silage nila. So available din yung mga yan. PM lang kayo kay Sir Roger Austria. So yung building number 1, medyo matagal tayong hindi nakabalik dito. So papakita namin ni Uncle Arden yung mga available. Ito. Dumalaga sir. At anong F-series na itong mga to sir? May pure F4, F3. F3, F4. F3 lang pala. Wala tayong pure na. Naubusan. Naubusan. So, Kailangan natira. sa dami ng mga available before, ito lang yung natira. Ito yung ano, basta PM na lang nila yung mga price nila. Ayan guys, oh, available yung mga yan, mga dumalaga. 5 to 6 months. 5 to 6 months old. Mga dumalaga yan, magaganda yan. So pag nag-mature dyan, alam nyo na maging itsura. Tulad ditong mga to sa kabila. Ayan oh. Ayan, lalaki ng mga dumalaga. Dito sir, walang available. Dumalalaki. Ayan. Ito mga lalaki, available din. May pure, may F3, F4. Yung pure, yung puti ang eartag. Ito, tulad dito pure. Ito ang Sir Arden, anong to sa anin ba? Sa anin ang glow. Sa anin Anglo. Ayan, maganda rin pang upgrade sa mga local breeds niyan. Kilala sila sa pagiging magagatas na kambing. 87.5% ng bloodline niya. Oh, tsaka maganda kasi sa anin Anglo. Kumbaga nag-cross na yung dalawang matataas na linyahan ng ano, ng breed. So, ng babae yan, magatas. Magatas yung magiging anak niya. Ayan. So ito, meron din silang bower. Ito maganda tong bower oh. F4 lang yan pero ang ganda oh. Guys, bilhin niyo na. Ilang months na to, Sir? 4 to sir. 5 to 6 months din. 4 daw sir, mga kanoo. Yan. Shoutout kay Kuya Balds. Ayan, subscribe niyo siya sa kanyang YouTube channel. Ayan. Si Kuya Balds, nagba-vlog din siya. So ito, mga kambing. Sige na eh. Medyo nabawasan eh dahil Nabawasan nung nakaraan. Okay. So yan guys, marami daw ano, available nung nakaraan. Siyempre, nakikilala na tong farm ni Sir Roger. Binibili na yung mga available. So kailangan talaga, unahan lang din. Ito yung not for sale to sir, no? Mga breeder ito. depende kung mangursunada sila ng isa o dalawa, tawag ko lang kay boss. Pwedeng ibenta. Depende. Depende. Pero possible buntis itong mga to, no? May sampa. O kung gusto nyo, possible na ibenta. Kung magustuhan nyo man, ito tulad nito. Oh. Anong F to, sir? F3. F3 kasi green yung ear tag. Oh. Ang ganda ng katawan, no? Bilog na bilog. Mahaba isa. Oo. Mahaba pa katawan. Next natin, dito. Ito yung mga pure, no? Pure, lalaki, oh. Pure Anglo. Kilala ang mga Anglo sa pagiging matangkad na, kung titignan nyo, medyo yung katawan nila hindi gaya ng bower na sobrang lalaki or sobrang taba. Pero itong mga to kasi, kilala sa pagiging magagatas na kambing. So, ayan, mga buntis siguro to, no, sir? Buntis, lalaki ng katawan, no? Ganda nito, ang kintab ng balahibo. Tignan nyo yung mga Anglo nila rito, ang haba ng katawan. Saan yung buntis daw dyan? Ito, buntis. Grabe yung buntis niya. Pero not for sale yan. Mga, syempre mga breeder. Mga pure na Anglo. Eto, mga pure to lahat, sir. Inahin namin. Mga inahin. Inahin. Ito na si, ano sir, yung bulog? Si Andong, yung sino. Yung bago? Siya ba to? Yung dapol? Ay, hindi ito yung dapol. Iba. Andong. Oh, yung dapol. Yung dati. Ito yung dati. Oh, ito yung senior back nila rito. Oy, may bagong panganak. Mga Arden.
Yan ang mga bagong panganak na kambing. Kahapon, ito pa. Bakit to sir? Ba't nakaiwala ito? Ito, meron pa rito. Kinokondisyon guys. Mga tulog. Ayan hindi patay yan guys. Tulog lang yung mga yan. Meron pa dito. Ayan tignan nyo yung mga anglo, no? Katurog. Ayan tignan nyo yung mga anglo nila, oh. Kala nyo, pero tulog lang yun guys. Ayun yung kapapanganak kasi may parang placenta pa. Placenta tawag doon, uncle? Placenta? Yung tumutulo. Yung inunan niya, di ba? Kakapanganak lang guys. Guys, tignan yung quality ng ano dito, ng corn silage nila. Ayan, mga pinapakain nila, corn silage. Full blast. So, walang problema sa pagkain, full blast. Maraming mga stock ngayon ng silage. Ano, Ken? Marami. Hindi gaya nung, anong month na ba yung mahirap ang pagkain? January. December, January yun. Talagang nagkahirapan ng pagkain. Pero ngayon, eto, tignan nyo itong inahin, oh. Inahin yan, pero kasing laki niya yung back. Nasa ilang kilo na kaya to, Mang Arden? 60 kilo, pataas. Mababa yung 60 yan. Mababa 60. Inahin to? Ito inahin, yung senior back. Kalaki ko kasing laki niya yung ano. Yung back nila. Mang Arden, ano yung mga pagbabago sa likod? Pakita rin natin. Marami tayong makikita doon na mayroon pa tayong mga na-produce doon na napalabas na mga bulugan. Mga back na mga 4 to 5 months. 4 to 5 months, so papakita Mga natin. Sa mga buildings, may bagong building. Mga sa anin na rin yung mga karamihan sa second building. Okay. Meron lang 7 heads na anglo na pure. Mga tambay. Yung kulungan ng tupa, okay na rin. Okay na yun. Tapos na. So last na punta natin, ginagawa pa lang yun, under construction. So ngayon, punta tayo doon. Mga tropa, yan yung mga available na corn silage. Marami silang naidagdag ngayon. So sa mga gustong bumili, or kung may drums kayo, pwede kayo magpa-refill. Ang refill is 600 pesos each drum. Hindi pa kasaling drum doon, ha. Ayun lang yun. Kamusta naman yung mga seminars dito, sir? May Okay naman. Yung mga audito, wala na sila. Tapos na. Tapos na. Pero seminar, nag-umpisa na ulit. Meron na nung nakaraan. Pero wala pang schedule sa ngayon eh. Kailan? Ito may bagong ano tong purpose nito, sir? Ganyan. Bagong chopper na karating lang kanina umaga. Chopper na yan? Yun. Karating lang kanina. Saan dyan, sir? Ay, nasa likod. Ito, ano to? Yung paglagyan ng sasap nito, kasama ito kasi kung dumating kanina. Tapos, Lalagay dito drum. drum. Kaya sa akin, Paano i-compress yan? Paglabas na lang. paglabas na lang, dadagdagan na lang. Kasi pangulating lang ito. Ayun o guys, bagong Para gawa saan to, sir? for silage. For silage yan? Pang silage. So guys, dito tayo sa goat house number 2. Mapansin ninyo, no, may mga pagbabago tayo dito. Ayan. Puro sa anin na rito. Sa anin anglo. Wala na yung bower. Ba't wala na yung mga bower? Bininta na. Binita na. Kasi guys, focus sila sa Gatas. gatas, milk production. So papunta na sa new direction. Mga sa anin. Ayan, mga sa anin yung mga yan. Tapos dito yung mga anglo. Ito yung import na anglo nila. Junior back. Ayan. May natira pa dito, buwang siguro to. Buwang nangkal, atoy. Buwang. Wala na raw yung mga buwer, binili na lahat. Ayan. Dati dito, makita mo dito, doon sa may unahan doon, puro buwer doon. Ayan, nabili na lahat. Ito, tignan nyo yung ano, parang alpine yung kulay. Manong day satan, uncle? 2 weeks. 2 weeks. Alpine? Bali, nag-crossan nyo ata? Timot lang. Pure to pure? Pure to pure. Sa pag-produce ni Gasgan. Awon, nag-ibang kulay.
Babae? Babae. O, sakto. Unique. Unique yung kulay niya. May iba. Naiiba. Natin ang ganun, masikaw. Buntis ka. Bak. Ay, ba? Mga sa anin. Walang nagkakuha naman. Dito tayo sa mga goatlings. Walang mga goatlings ngayon. Ubos. Naubos. Bali lang piraso to. Dito. Antong mga to, nung breed na tong mga to. Yun. Vector. Pure F4. Ito yung price niya, kaya na lang Wala pang presyo, maliliit pa. maliliit pa. Panawalan. Ito, mga available pa tong mga to guys, oh. Pure breed. Itong iba wala pang airtag, mga bata pa kasi. Yun. F4 kan pure. Mga bulog lang to, ah. Walang dough dito. Yung mga dough nasa taas, yung mga for sale. Eh, ito, bulog lang to, sir. Porcel. Guys, dito naman tayo sa tupa. May nagtatanong pala mga Arden, yung tupa ro ba pwedeng i-cross sa kambing? Ay, yan ang di pa natin alam. Pero sabi nila, pwede. Pwede daw, pero daw pa lang yon, hindi pa Pero hindi ko sure. Hindi pa sure. Wala ako siguro pag nakita ko na. nakapag-produce. Mukhang kasi yung mga tupa, pag wala ng balahibo na yan, mukhang kambing na yan kasi. Oo. Yung dito, Yung texture ng karne niya na iba sa kambing. Parang kambing, ay, di may kita ko. Ah, yun nasa dulo. walang buhok. Walang buhok. Pero not for sale pa daw tong mga ito guys kasi pinaparami pa. So tignan niyo yung tupa, no, hindi siya masyadong maselan. Ang kulungan nila is hindi elevated. Nakatingin ka na ng pepper. Guys, may nagtatago rito. Ayan, oh. Tumakbo na dun. Mahilap. O, ayun, oh. Ang cute, oh. Ang cute, oh. Tatlong pangalan din ng mga ito na breeder. Mm-hmm. Dorper. Mm-hmm. Yung isa, pero yung dalawa, kalibutan ko kung anong kanya. Yung dorper, yung itimatang ulo, eh. Blackhead. Black Dorper siya. Ah, okay. Dalawang klaseng dorper. Blackhead tsaka yung puti. Okay. Ito. Mm. Dorper pa rin siya. Tignan mo yan, parang kambing. Parang kambing yan, oh, yung ano. Parang buwer. Oo. Meron din yun, yung brown yung katawan niya. Oh. Ayun, yung mga legs niya brown. Maraming bagong panganak dyan. Ano si sir, dagdadalawang anak din yan o isa-isa lang? Karamihan isa, pero madalang lang yan dalawa. Mm. Meron din nagdadalawa. Kaso nga lang, kailangan pag may dalawa, yun ang pang-alagaan mo lang. Hindi siya gaya ng kambing. Oo. Na talagang may tatlo. Minsan may pito pa nga akong nakita, eh. Kasi ang tupa, mahina ang box ng bibig niya. Mm. Dahil sa kasi silingar, wala siya sa dalawang, mahina siya sa gatas, Mm. sa dudok. Ilang buwan naman nagbubuntis to sir? Parang kambing din. Kambing din. Yung kambing. 5 buwan. Ito, mga meat type tong mga to, eh. Pag marami kang unahin, parang kabilis din dumami. Oo. Kung isa lang, mabaga. Oo. Hindi, maghihintay ka ng... Ano applicable na, ano? 1:5. pwede. Pwede yun, 1:5 na isang bulog, 5 inahin. Kung kaya mo, 10. Ah. 1:10. Ito, simple lang yung kulungan, no? Tingnan nyo. Pinaikutan lang ng steel matting. Masyado masila nito, kahit na anong kulungan nito, basta't may higaan silang medyo maganda-ganda. Pwede. Okay lang. Guys, ito may mulato rito, oh, nakita natin. So, hihingi na lang tayo. Mulato grass. So, maganda to sa mga nag-grazing. Pero sa kanila, hindi kasi sila nag-grazing, kaya napapabayaan dito. Ayan, oh. Isang ano lang daw to, isang taniman nun, kumalat na. Tsaka matibay ito sa ano, sa init. Ito, nakahingi tayo ng mulato. Dala niya. Patibal natin ng kalo. Ayan, oh, hinintay natin yung gatas natin, bibili tayo. Mga 2 litro siguro. Kasi na-miss natin yung lasa ng goat's milk. And yung mga gustong bumili, may mga goat's milk pa rin dito. Siyempre,
mag-prepare kayo ng pambili nyo. 150 lahat. Yan. Pasteurized na kita. Ay, hindi. Yung pasteurized Ito lang yung pasko. sige pang tao. Doon nga litro kanya. Tatanong natin Yan, 150 yung pasteurized. Babasit, tagmamano? 50. 50. Talo lang babasitan kan may isang adakal. Benefits. yung 1 liter, 150, yung mga maliliit, 50 pesos. So, Dito ginaganap yung seminar. Oh. Yan. Roger Austria Integrated Farm. Located at Ventinilla, Paniki, Tarlac. Yan, hintayin natin yung goat's milk. Yan, bumili tayo ng 2 litro. Mga pasteurized to ah. So, hiwalay yung unpasteurized dun sa pasteurized. Jai, kita man. So, tapos na tayo dito sa farm. Kasama natin si farm manager, Uncle Arden. So, siya yung nag-tour sa atin kanina. So, pag may mga gusto kayong bilhin dito, like yung mga silage, gatas ng kambing, and yung kambing mismo, pwede kayo mag-PM sa Roger Austria Farm or sa kanya rin. Lagay din natin yung number niya sa description box para siya yung mag-aasikaso sa inyo. Kasi siya nga yung tagabantay dito. Minsan si Sir Roger busy. So, nasa meeting siya minsan. Bale, pwede nyo kontakin din si Uncle Arden. So, yun lang ang ating video for today. Thank you very much. May shoutout ka pa, Sir? Okay na, good luck lang sa mga may alagang kambing. Ayan. Huwag niyong pabayaan, mahalin po natin mga alaga natin. Tsaka pag bumili ka dito, merong tutulong sa inyo. Kagaya ko, siya yung tumutulong sa akin pag may mga problema ako sa kambing. So, yun lang ating video. Thank you very much. And shoutout din kay Kuya Balds, Margreson Baldumaro. Subscribe kayo sa kanyang YouTube channel. Yun na. Ingat po lagi. Bye-bye. Bye-bye.